Okay mga boss, dumating na ang aking order. Ang order kong ito ay RC. Yan. 4WD RC car. Pero hindi ito 4WD. Railway drive na ito. WPL D12. Ito ay yung multicab. O kaya naman ay K-Track. Buksan na natin. Salamat sa seller at talagang balot na balot ng bubble wrap. Bago mapapaglibangan at talagang ako'y bata pa, gustong gusto ko na magkaroon ng remote na kotse ay hindi makabili. Kaya nangyari nung kapatid ko yung nagkakagarne, lagi kong hinihiram. Ako laging unang gumagamit, kakabili pala ang. Eh nangyayari, nasisira ako naman. Hindi, kagalit lagi. Yan, di nakabili ako ngayon. Siya ngayon manghihiram. Huwag sana sirain. Ano yung ibang parts na aking binili. Yan, kita nyo yan. Mags yan. Para makadrip. Yan na. Multicab WPL K-Track. Medyo kakaunti naman ang damage ng box. Siguro naman wala ang damage sa loob na rin. Talagang mahirap magbalik. May damage sa loob. Sana natin tinatawag na bunot kahon. Yan na. Alright. Wala natira sa kahon. Wala na, tapon na yan. Joke lang. Alright. Battery. Ang battery ay ano yung 500 mAh? No? Dari malubat pa rin. Dalawang 500. Bali ito'y tatlo. 7.4 volts. Sabi muna natin. Grab. Okay. Dito 1:10 scale. 1:10 scale. That's the graph. Control remote niya di tornilyo. Truck WPL model 2.4. May pindutan pa din yung nagari on. Ay walang battery. Siguro ay nakita ko ay throttle rate. Tapos ay steering rate. Okay, tabi mo na natin ulit. Tayo, diba? Siguro charger ang battery. Yan, sticker ang battery. Mga ilaw-ilaw. Stop light. Pag light siguro rin. Tapos yan, sari-sari yung salita. Hindi pala kita. Liwanag. WPL model. Baba, may side mirror pa lang kasama ko. Side mirror yun, salmin. Ano re? Ay, extra siguro re. Extra sa
Parang differential. Sa drag link na nga yun. Basta yung sa marbila. Manual. Hindi maintindihan. Yung chick eh. Ay, ari pala. English. Switch. Marami yan. Na. Ating multicab. Panga naman. Aba, maganda suspension eh. Multicab. Laki din. Oh. Tangkal at kalahati. Apa? Hindi ano eh. Tag dito, mulye, lip spring. Oh. Mulye. May differential. May propeller. Oh, maikot nga rin. Yan. Lower control arm. Ay, anong tag dito eh? Hindi na. Independent suspension. Independent suspension nga ito ang garne. Yan, nasira yata. Tanggalang. Check natin kung may basag o ano. Bah! Hindi pala na iikot. Okay, nga pa. Ano? Open. Yung. Ay, battery. Puta na. Ayos ah. Battery case. Battery ano. Tawag dito. Basta lalagyan ng battery. Oh, may reserva eh. Ano palang reserva nga rin ang batteryhan. Kita yan. Rubber ang kanyang gulong. Rubber. Battery. Ang battery kasama ay 500 mAh din. 500 mAh, 7.2 volt, katulad na bang kulay. Siguro sumama na lang, sinama na lang niya. Hindi talaga WPL ang brand. Pare-parehas 500 mAh, 7.4 volts. Balik tayo dito. Natin kung may damage. Puti ang order pero parang hindi naman siya puti talaga. May pagka dirty white, parang cream white gayon. Yan ang kulay niya. Wala naman mga damage, ayos. Wala namang basag. Kahit hindi styrofoam ang kanyang ganito lang, plastic. Kahit hindi styro ang kanyang lagyan, ayos naman. Uy, may marbila din nga eh. Bila naligaw. Marbila. May taga upuan, may kambyuhan, may gauge. Ayos din, kaganda rin na ng detalye. Headlight. Pag light yata o signal light na rin. Oh, suspension niya. Hop. Ayos eh. Paligod. Mas malambot ang harap niya. Mas matigas ang harap. Paligod eh oh. Lambot. Oh, dahil sa mulye. Tingnan natin kung may charge ang kanyang battery.
niya na signal eh. Testing natin kung maghanap ako ng battery para sa remote para matesting natin. Lalagyan na natin battery ang remote. Ang battery ang kailangan ay AA. Testingin natin nga rin AA. May nilop para yung galing po sa aking mga Tamiya. Pwede pa kaya rin, may charge pa kaya rin. Negative, positive, negative, positive. Sana pwede pa. Ba, nakailaw eh. Kaya natin, on natin din na rin. Yung, connected na. Kaba, naikot na eh. Alright. Gana-gana eh. Yung, sumayong ang birada eh. Ari. Yun, nabilis. Tingnan natin yung ilapag. Sabi mo na, makuha. Wah, aba nga. Wah. Nadulas ang gulong. Ganda ba rin? Yo! Ah! Ito natin ang upuan. Nagabok ka. Yo. Yo. Donut. Ay, hindi lang siya naalis na ito. Bilog-bilog lang. Check natin ang iba ka pang order kung basta mga order din ako ng mags. Titignan natin kung kompleto. Mags tsaka yung gyro. Yung gyro para nabalik yung pagbinira mo. Yung net. Dinagdag ko lang net. Yun. Gyro. Nagawa ko ng ibang video para sa gyro nga rin. Ito yung para makapag-drip ng ayos. Nakokontrol niya yung ito yung pagligo. Ito sari, order na rin ako ng bakal na na differential. Saka yung bakal na axle sa harap. Saka yung dapat hindi ko muna rin pinili kaso napili ko natin para sa 12mm na rim. So ito naman pala ay 5mm din lang pwede sa stock. Reserve na rin 5mm bagay kaya. Alright, hanggang dun muna. See you next vlog. Thank you.